7 buwan ng buntis si Maylin ng San Jose, Pili, Camarines Sur. Kaya para mamonitor ang lagay ng kanyang ipinagbubuntis ay minabuti niyang magpa-ultrasound sa Edmero Clinic sa Capitol Complex. Dahil libre ang ultrasound services ay hindi na kailangan pang gumastos ni Mami Maylin dahil sa maaasahang healthcare asset ng probinsya. Nagtungo po ako dito para po magpa-laboratory and at the same time po magpa-ultrasound po. Para ma-monitor po kung okay po ba yung result sa mga laboratory. And at the same time po, malaman po kung lalaki or babae po yung magiging anak namin. Ayon sa health expert mula sa PHO Kamsur, mahalaga para sa isang buntis ang regular na pagpapa-ultrasound para sa intensive diagnosis ng pagbubuntis ng isang ina. Unang-una, syempre kung buntis ka, kailangan mo pa-ultrasound. Yun sa sa OB setting. And sa surgical setting naman, kapag yung may paninilaw, katulad ng sinabi, jaundice na tinatawag natin, kailangan din magpa-ultrasound. Tapos ay yung katulad ng sinabi ko, may sobrang pananakit sa right lower quadrant ng tiyan ng isang tao. Kasi nga entertain tayo ng appendicitis, which is emergency case po ito. At makikita po din ito sa ultrasound kung positive or negative. Maliban sa mga buntis, malaki rin ang naitutulong nito sa early detection ng mga malulubhang karamdaman. Inayuhan din ang publiko na agad magpatingin sa espesyalista tulad sa Edmero Clinic sakaling makaranas ng mga nabanggit na sintomas upang mabigyan ng tamang lunas at maiwasan ang komplikasyon. Nagpapasalamat naman si Maylin dahil sa libre at maaasahang medical services ng probinsya. Salamat po kay Governor kasi malaking tulong po itong ginagawa niyong sa amin na libre, hindi po kami magbabayad. Chris Novello, CSN.